Hello guys, magandang umaga sa inyo. Welcome back to my channel, Bisaya Special TV. Kung di ba kayo subscribe sa YouTube channel ko na Bisaya Special TV, pakipindot lang ng subscribe at hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong upload ko na mga video. Time check, alas 12:10 ng madaling araw. Ito guys. Ang gagawin ko ngayon guys ay maghahamon ako ni Boy Oragon at saka sa mga nanalo sa The Battle of YouTuber tulad ni Awit Gamer at iba pa. Saka hamunin ko si Boy Oragon dahil si Boy Oragon ay feeling matapang at feeling malakas. Hahamunin ko siya ng boxing guys dahil makipag-boxing ako kay Boy Oragon. Ako guys, hindi ba ako nakasubok ng boxing na nasa loob ng ring, pero nakasubok ako ng suntukan sa labas ng ring 10 beses na. Ni isa walang nanalo dahil ginagamit ko ang aking nalalaman paano susuntukin ang kalaban at paano babasagin ang kanyang mukha. Ito guys, pakita ko sa inyo ang aking paghahamon ni Boy Oragon sa pamamagitan ng suntukan. Ating tingnan ang video guys. Ito guys. Boy Oragon, namon kita ng boxing dahil piling malakas ka, piling matapang. Pakita ko sa iyo na 2 seconds lang itutumba kita. Isang suntok ko at balance ka na, at sa pangalawang suntok ko nakatiya ka na, tumba ka na. Itutumba kita ng 2 seconds na hindi ka makatama sa akin kahit isa. Yan ang sasabi ko sa iyo, Boy Oragon. Ganito lang, Boy Oragon, no? Ganito lang. Bisik na bisik. Bisik na bisik. Amunin mo ang Team Bisaya. Amunin mo si
pa ako nakasumbok ng boxing. Nga, nandun sa ring. Yung dragon. Pagkita ko sa'yo, ang sikat magsaka. Pag-away ako sa mga pagkaluson ng pagkalusan, kailangan makarating ko kay Muslim G. Nagsuntukan ako yung mga nanalo sa bagong na picture. Lang. Yan lang. Yan lang ako. Salamat ka. Yung mga nanalo sa boxing na nabattle of YouTuber. Okay. Yan lang ako. Kaya yung palabas ko na kakayahan ko. Hindi ko na pagsuntok sa kalaban. Ganon. Okay. Nandito na lang ako.